It's me, Hana Banana! And for today's video ay gagawa ako ng makeup tutorial. Gagawa ako ng makeup tutorial, no, yung Barbie, ganyan. Kasi nagawa ko na to before. Pinost ko yung picture ko sa Instagram and then yon, sabi nila gawan ko doon ng tutorial, no. So, ito ang aking first ever tutorial. Ayan. Simulan na natin, no. Ang dami kong kuda. Gagamit ako ng mist. And para sa foundation, ang gagamitin ko ay, ito na lang, yung Maybelline na Fit Me na nasa sachet. So, ngayon ay maglalagay na tayo ng foundation. Tingnan natin kung matatakpan nito yung pamumula nitong mga tigyawat ko, no? Actually, hindi to tigyawat, allergy to. So, gagamitin ko na lang yung daliri ko, no, para i-blend. Kasi, di naman lahat tayo dito, di ba? Merong brushes and sponge. So, eto na lang gamitin natin. Kita nyo? Kinis na ba? So, Barbie ang ina-achieve nating look ngayon, no? Dapat makinis tayo, pero pasensya na. Tao lang ako eh. Nagkakatigyawat eh. So, yan yun na yan. Pimple ko na yan. Okay na tayo sa foundation, no? Ngayon naman, since meron akong tigyawat, lagyan natin ng concealer. Gagamitin ko tong Sace Lady. It's a full cover concealer. Guys, maganda to. Sobrang mura lang. Lagyan na natin siya sa under eye. Diba na dapat kaganon. So, pimple natin dito. And dito. Allergy. So, ayan, na-blend na natin yung ating concealer. Para natin yung dapat natin takpan kasi masyadong perfect to si Barbie. So, yan. Nalagyan natin, set natin siya with this Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. So, lagyan lang natin yung under eye natin para if ever na merong fallouts yung eyeshadow, madali natin matatanggal. Gamitin nyo lang din yung meron dun sa sa powder, yung kasama na ganito. Mukhang ulap. And then, after nyan, maglalagay na ako ng kilay. So, for my kilay, gagamitin ko itong Sace Lady din na tinted brow gel in the shade number 2. Sobrang ganda din ito kasi hindi siya tatanggal agad. Ingatan lang natin guys kasi... So, dito naman sa kabila. Tapos, tsaka natin siya ayusin. Iba-brush natin siya. Gamit kayo ng spoolie. Ngayon, i-correct natin siya, yung shape. So, kuha tayo ulit ng concealer, no? Tapos, yun yung ipang-correct natin dun sa shape ng ating kilay. I-reshape lang natin siya, no? Kasi masyadong perfecto si Barbie, eh. Blend mo lang ulit. So, ayan, no? Tapos na tayo magkilay. Ngayon naman ay punta na tayo sa eyeshadow. Lagyan lang natin siya ng powder. Yan. And then, after that, ito, gagamitin ko tong eyeshadow palette from Glazed. So, marami tong colors, guys. Sobrang dami. Ito na yung gagamitin ko for my eyeshadow, contour, and highlighter. Muna tayo ng parang transition shade. Transition shade ba ang tawag doon? So, madalas ang ginagamit ko dito ay, asan na yun? Ito.
Itong shade na to. Yan. So, ito, parang susundan mo lang yung natural na shape ng mata mo. Yan. So, ayan. Medyo, hindi ko alam kung kita sa video eh. Pero, dito kasi sa salamin ngayon, nakikita ko na kung saan ako maglalagay mamaya ng color pink yung lalagay natin mamaya. So, dito din sa kabila, ganun din. Guys, di ako professional. Ito ay base lang sa aking experience. So, yan. Nakakaantok talaga. Sobrang nakaka-relax mag-makeup. Eyeshadow. Gagamitin ko tong color pink na ito. Yan. Gamitin natin yan. So, dito guys, medyo unti-untiin nyo lang muna. Tansya-tansya lang muna, no? Kasi baka masobrahan. Mahirap na. Ayan. So, gatuldok lang muna yung ilagay nyo. Sinusundan ko lang yung kaninang shade ng neutral shade na nilagay ko. So, ganun lang. Medyo ida-darken ko lang yung dito sa dulo. At, guys, sinusobra ko talaga kasi wala. Yan yung technique ko kasi dun sa shape ng mata ko, masyadong malapad, no? Masyadong malaki yung pwede mong paglagyan ng eyeshadow. So, yan guys. Ilalagay ako ng darker shade dito sa gilid. And ang ginagamit ko is yung color na black. So, ingat-ingat lang konti. Basta, blend lang kayo ng blend hanggang parang feeling nyo okay na yung pagkaka-blend niya. So, sa eyeshadow, huwag din kayo masyadong matakot. Kasi, kayang i-correct yan. Trust me. Ilang beses na ako nagkamali dito, pero kaya ko siyang i-correct naman. And then, patungan lang natin ulit siya nung pink. After nyan, i-connect na natin siya dun sa ilalim. So, ang gagamitin ko is flat brush ulit. Yung ginamit natin kanina for the concealer. So, kuha lang ulit ako ng pink. Tapos, yun yung lalagay ko dito hanggang dito. Dito banda. Yan. Tapos, i-connect ko siya dun sa taas. Kita nyo ba? And then, kuha ulit ako darker shade. Tapos, lalagay ko siya dito. Para diba, parang nag-connect na sila. But then, hindi pa siya sobrang perfect. So, kailangan natin maglinis since hindi naman tayo pro. Yan. Kuha ka lang ng concealer. Tapos, lagyan mo lang yung mga feeling mo hindi dapat nalagyan. Para makorek lang din natin siya. Diba? Sorry, nahaharangan ko ata. Pero yan. Ito yung pink palette ng Ever Billena. So, kukunin ko lang tong shade na yung light. Yan, durug-durug na siya. Pero okay pa yan. Sayang eh. So, yung salamin. Yun. Ilalagay ko siya dito. Dito, ipapatong ko siya para mayroong glittery effect. Yeah! Kita nyo? Sobrang grabe. Yan. After nyan, medyo papatungan natin siya nung pink ulit kanina. Para hindi siya yung sobrang mag-blend pa din siya doon sa pagka-pink. Yan. Hindi siya yung sobrang white. Yan. Kita nyo. Ganda. Then, after niyan, lalagay ulit natin yung shade na to, yung medyo white dito sa ilalim. Yan. So, ito yung hinalabasan niya. Kita nyo, iba yung shade niya dito, tsaka dito. Pero yan. And then, after nyan, of course, lalagay tayo ng, tapusin ko muna to So, yan. After nyan, lalagay na tayo ng eyeliner.
This one is from Miniso. Ito yung duo. Yung isa gel, yung isa liquid. So, maglalay na tayo. Ito ang pinaka-struggle ko, guys. Eyeliner. Whew! Kaya ko ito. Yan. Nalagay na natin yung eyeliner natin. Lagay na natin yung falsies. So, ayan. Nalagay ko na yung falsies. Diba? Kita nyo ba? Sobrang nag-iba siya. So, ngayon naman is gagawin ko muna yung kabilang side, Yeah! So, yun na nga guys, no? Tapos na ang ating eye makeup. So, tanggalin na natin yung mga pulbos na yan. Gamit lang tayo ng powder brush. So, yung falsies ko pala ay nabili ko lang sa Sace Lady. Kasabay mo mga brow gel. So, yan. Ngayon naman ay magkukontour tayo. At dahil nga si Barbie ay perfect at tayo ay hindi, kita nyo kalaki ng mukha ko. Kailangan natin mag-contour ng maigi, no? So, ang gagamitin ko, ito pa din. Beauty Glazed. Since meron tong mga neutral shades, mga brown shades, ganyan, dito tayo kukuha ng pang-contour. So, I think dito ako kukuha. I-mix-mix ko lang siya. Ito, siguro, dalawa. Ayan. Ngayon, gagamitin ko na yung ito galing sa Vice Cosmetics in the shade Byucon. Lagay natin siya sa cheeks. Pansin nyo, hindi pa ako nag-contour ng ilong ko kasi mamaya ko pa siya i-contour after ko mag-blush. Yan. So, after nyan, contour natin yung ilong ko. Mas light. Ito. Yan. Tapos, kamay lang. Diba? Sino nagsabing mahirap mag-makeup? Talagang explore nyo lang. Ito kasi guys, sobrang familiar ko na dito sa mga ginagamit ko, no? Talagang, ito talaga yung ginagamit ko madalas. And, yan. And after nyan, para medyo natural siya tingnan, kuha tayo ng powder. Hindi siya sobrang yun. Gusto niyo yun, no? Tumaas yung ilong ko. Sino ka dyan? Ano yun? Maglalagay na tayo ng highlighter. So, dito na din ako kukuha ng highlighter para bonggang-bongga na to, diba? So, feeling ko pwede to sa cheeks. Medyo champagne ang color niya. So, I think pwede naman. Pwede nga ba? Pwede siya pang highlight ng ilong, pero dito pa din ako. Kawawa na siya, pero pwede pa yan. Ayan, kita nyo ba? Iba siya. Maganda talaga siya pang highlight, guys. And I think nasa 100 something lang to. And ito talaga yung lagi kong ginagamit before. Kasi madami akong nagagawa namang look sa kanya, pero mga neutral shades lang. Kaya, diba? Ang ganda talaga niya. So, gagamit ako ngayon ng Maybelline na Almond Pink.
So, ayun na nga guys, no? Ito na ang aking final look. Ayan, wala tayong wig. So, ayan. Makeup lang. Makeup lang muna. So, ito na nga ang aking final look. Ano? And ayan, sige. Magmo-montage na po tayo. In 3, 2, 1. So, ayun na nga po, no? Tapos na ang aking montage. Thank you so much, guys, sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Maraming salamat po. Masyado nyo po akong napapasaya. Masyado po ako natutuwa. And, ayun, salamat sa suporta. Till my next vlog!